Kita bilang dia, nga nag-ingon dia, nga niadtong mga adlaw ang Diyos sa langit magtukod usa ka gingharian nga dili malumpak. Unsa ko ang Diyos sa langit magtukod usa ka gingharian nga dili malumpak. Ya unsa ni natuman ba ni mga kaigsunan? Natuman ba ni kaligiharian? Dia ingon ba ni atong mga kaigsunan nga mga dili katoliko? Mayroon sila. Kaya gingon niya usap na kagingharian siguro. Gingharian. Kunya, kamu, bingon na ba mo? Nga naa sa Mateo, 16-18, katumanan sa Daniel 2:24. Ha? Ya, kung sa may gingon niya sa Mateo, Mateo 16-18. Nag-ingon niya sa amatong Ginoo, ikaw os Pedro, Simon, ikaw os Pedro, Pato. Yang ibabaw niya ni bato, tukulong ko ang akong iglesia. O sa ko, dia hindi ko tukulong ang iyang iglesia. Kung dinari ako ka na dyan, niya ikaw mo may katumanan sa tagna, gingharian nila ko, kanang iglesia. Mau na ako ng sumbaran ron, kung kanang iglesia, makuha na ang gingharian katumanan na sa tagna ni Bumita na dyan. Dan bingon para to dia nga usan ka gingharian. Tungod kay di kuan kana di kanang dikumpirma na sa usa ka anghel. Ha? Dikumpirma na sa dihan si Santa Maria. Santa Maria di luaw sa usa ka anghel. Kung mingon ang anghel kaniya ayaw hadlok Maria. Ha kay ang Espiritu Santo mukod sa diha kanimo. O ang gahom sa Diyos, ang kabiling kanimo, niya ang kanagi mo anak sa Diyos, o pagkaganlan at bala ang bata. O niya, ang sumpay anak. Katutaw sa mga namin, kining matawa kanimo, kining matawa ka bata, maghari ka na siya sa kaliwatan ni Jacob, o kaniyang gingharian, dili na matapos. Sa ito pa, ikumpirma sa anghel, si Anghel Gabriel. Mauna nga ingon niya kahit bataan maghari sa kaliwatan ni Jacob. O niya ang iyang gingharian dili kayo matapos. Sa ito pa, na gingharian ang iskutan wala karon sa dihan na mas Kristo o 33 dihan na kita iyang itukod ang iyang simbahan. Ganito pag-ingon niya, ibabaw ni Pedro, tukuro ko ang akong iglesia. O bisan pa ang gahom sa kamatayon, dili makabuntog kaniya. Sa ito pa, dili makabuntog. Nga na, kung sa karo, ang gagna, Daniel 2:24, ang Diyos sa langit, may magtukod sa kaginirian na dili malumpa. Kung sa inaliha, pag-ingon ni Kristo, bisan pa ang gahom sa kamatayon, dili magalumpag. Nana, karon, kanang pag-ingon mo sa kagingharian, unsa may ari sa tasa, kaling pag-Diyos ba, kaya Diyos man sa langit, maoy, magtukod. Karon si Kristo, maubali ka tumanan sa Diyos kung may magtukod sa kagingharian, maubayo kay naa sa Roma, 5:5, o 9:5, nag-ingon niya, kaliwat ni siya sa patriarka, o sa alintinang kaliwatan, nataw si Kristo ang Diyos nga labaw sa kanan. Dahil ito si Kantura. Sa ito pa, Diyos ang natugod. Ikaduha, iningi ang itugod. Dili kayo malumpak. Bisan pa ang gahom sa kamatayon. Di makalumpak din. Kung nagkaroon, kung saan na ito ang kawangan ni, kung binigiharian mo, matang paliha, mga kaigsunan, diyan sa Mateo 23:37. Nag-ingon niya na Diyos Kristo o Jerusalem. Pagkalang higayon ng tapukol sama sa piso nga tapukol inanong sa baku siya tumungaan ang padili ng mga gawin. Sa topag, wala dawat ang Jerusalem. Sa pagtulungan ng Kristo, buto tayo tapukol sama sa mungaan gawag-tapong siya sa mga biso, inalaw siya ang mga pako. Apan buwan sila, dawata sa mga kagayutin. O niya, kung sa inyo na ko, kay wala man nawata,
nga mga papunga sa mga bunga nito. Unsa ko ang gingharian sa Diyos, balhinon unsa inudan kay wala kang mao nga balhinon niya usa ka daw ni anak ini yang pagpapin. Mao nang may pakita siya ngadto sa Pablo ninyo siya. Pablo, ayaw ka to. Manangtol, matay ko siya to. Nya, pakita ko siya. Mao na niya sa ito. Isip ko tayo pa ito. Nya, isa. Kay imo man kong pamataw din sa Jerusalem. Ipapakita sa ang gusto sa ito pa. Doon na koneksyon. Iya ko nung pinigiharian. Iyang ipabalhin ng Diyos ko. Kaya inan na niya. Nga, ikuha sa ito, ipamatuot sa kakuhan ito sa Roma. Mauna nga, sa sulat ni San Pablo, bingon siya sa Roma 1, Roma 1, City Uso, naging niya. Kapag mga Roma, pinagkat kayo sa Diyos. O ang inyong pagtuo, may kailan sa ko kalimutan. Sa ito ba, ang ilang pagtuo, may kailan sa ko kalimutan? Kung mauna ang kaisulan, ang hinarian nga di balhin ng tusuma. Mauna siya ang atong itawag ito. Atong kanang hinarian. Kanya, hinarian ba na nasa Roma? Kung hinarian kayo kay naa sa hinarian sa ituloy, sa ituloy, sa insa. O, hindi mo silang hinarian sa mga pari. O, hain rin, asuma. Hinarian sa mga pari. Bosa, kananay ba, di ba niya nga ginarihan, maunang kanang itupon ni Kristo nga iglesia, maunang na ang ginarihan sa Diyos, ginarihan ka sa mga kaparian, maunang niya ang katumanan sa hagla ni Pagpita Daniel. Ang Diyos ngayon na matupon, isa si Kristo, kay Diyos na. O niya, ginarihan niya, hindi niya malupag, inong siya, isa pa ang kamagayon, di makabunto. Di makakuha, makabunto din. Baka na mga kaisunan, o niya, tingin ay, unsa ni ang iglesia, mawala ang katumalan ng Diyos. O niya, mayroon din sila, mga kaisunan, din mga dili katoliko, kaya iyon kachip, na galing iglesia, na maugili ang Kristo dito po. O niya, kaya si Kristo nga may gatupon ni iglesia nga. Doon na ba tayo mapasa na katoliko yun? Ang gatupon ni Kristo? Kaya sa Biblia. Marang mga kaigsunan ngayon sila. Naaway katoliko niya. Ang gatupon niya. Iglesia nga may katoliko niya. Kabasa na ako. Marang nga. Kasi may tupagkataon din. Nga. Wag may babasa ko ng katoliko. Mama nga, kanang pulong katoliko, dili inawat kinisaya. Kanang katoliko, ang hiningan na, mauna ang pagka magaylapon. Mauna na kayo mabasa mga magaylapon, mauna ang pagkakatoliko. Mauna ang pag-ingon niya, panulataw kung sa kalimutan. Iwali ang may balita. Sa ito pa, iwali ang may balita. Neto sa tanang kanasunan. Sa ito pa, katoliko na siya. Mana ingon sila, inugod na ba ni Kuan ni Saint Ignatius din, kaya mamasa niya sa Biblia na ang nag-impinto anang kong katoliko, si Saint Ignatius. Si Saint Ignatius ko ba nagtukod? Kaya ganun si Ignatius na nagtukod, na huwag pang ganun, siya ang nagtukod sa simbahan niya, si Ignatius na nagtukod. Dili na siya mahimosin, kumuha pa ang simbahan. Saka pa, kung si Ignatius na nagtukod, saka pa, gano'n na niyang pagka, sino muna pa niya nagtukod ang simbahan? Kinsa na nag-deklara na kasi sa Santos. Ang simbahan, niya kayo, huwag pang ganun niya tukura. Saka pa, dili niya forma, dili niya kumbalido, ang ilang ingon, na Saint Ignatius may nagtukod. Kaya si Saint Ignatius, bunga na sa simbahan. Ano man, Santos na siya sa simbahan. Bunga na siya sa simbahan. Musa, ang maguna na yung bunga, maguna pangabuan. Maguna ang bunga, na hindi ka kayo mga bunga. Wala, magkuhan niya. Hindi ka kayo lawas. Wala, magana na siya parada. Ang parada,
Naguroy na sa kabayo amin. Ha? Eh, ano na naman yung Santos? Kung napag niya kurang sa mga. Mauna ya, ini lagi jadi siya, iya nagituko na. Iya, siya yung ang Iglesia Katolika Apostolika. Mga nang nagsunan. Ako lang ko yung sinupan, si Santa Ignacio nag-imbento ko ng anak, pero ang imbento ni Santa Ignacio na kaisunan, ang pinaiya sa simbahan na itukod ni Cristo. Kaya ano, wag may itukod ni Cristo sa simbahan. O sa may mga timaan nga mauli ang pundo kay itukod ni Cristo. Sa una, kung sama, kaya wag niya nagli. Kaya ningon siya, kung daghan mong dala sa kungan, so umabot, na magdala sa kunganan, magdala ka sa langit, Cristo ba? Magdala niya kung nang bakit siya magdala magdala kayo sa mga isang di pangatan, nagdala mga siya, sa butang nga magsabot na, mauna mo ilang grupo, mauna nga, ay wala mo kanina ni Cristo, mauna nga, sa nagkadugay, ang atong simbahan nagkadugay. Pag ako sa panahon nga si St. Ignacio sa iyang dineklara na mauni hingan, at palagi nila nag-imbento, mauni, gihanglan na niya sa kinaiya sa simbahan. O sa may kinaiya sa simbahan, nga mo hinimo, mata pa nila nag-imbento ni St. Ignacio. Ang gaino ni St. Ignacio, nga kini simbahan kanang Santa, una Santa Katolika Apostolika. Mauna mga kaibigan, ang pagkamarka nga iyang kinaiya niya sa simbahan, nga mo iyang mong pagkala sa simbahan mga kaibigan ni St. Ignacio. Alita sa una, nga iyang ingon, nga kining simbahan na usaha niyo. Mabasa na to sa ingon siya nga sa iyang amahan, nga nag-ingon siya, nga mausal sila amahan, ingon na ikaw o ako. Usap na nasa Juan 17, 11, mga kaibigan. Para mausap na sila, ingon na ikaw o ako, usalamat. Sa ito pa usap, kunya, ingon siya nga ang abing pundo, doon na po ilagyan mga pundo. Doon na po ilagyan ng mga kardero na tuwas gawas. Ako silang tawag, aron nahin mo silang usap. Sa dunay usa ka magpalantay hindi lang asa na mabasa nasa Juan 16. Mao na mga kaibigan nga ang pagkausap diha ikuha ni St. Ignacio kana pagkausap diha sa kinaiya sa simbahan nga dito. Kaya ba Santa maingon ang atong Ginoong Kristo maingon siya pinaagi sa sulat ni San Pablo, maingon San Pablo, nato sa ilang isulatan, das Roma, sayas 22, nag-ingon siya, nga, o ang inyong nahimong bunga, mao ang pagkabalaan. Yan ang iyang katawag na bunga sa nila, mao ang pagkabalaan. Nasa Roma, sayas 22. Kanya, ingon pagkakabang Ginoo, pagsantos ka mo, ingon na ang Diyos santos. Asa mabasa, uno Pedro, uno sa isa. Nara, sa pa, una, Santa, karon Katolika. Katong Katolika, nag-ingon niya si Cristo, so wapa siya usapin dito sa langit. Maingon siya kato siya mga tinangan, paglagaw ko, sipo, kalibutan, iwali na may balita. Ang matoo, bunyagan, ang sa anak, o sa Espiritu Santo, o ayaw ng kahalo. Kaya ako magawa ka ninyo hangtod sa katapusan sa panahon na. Sa ito pa, iyan sa alam na mungkay siya sa kalibutan na inyong pagtoko. Kunya, iyan kita ka ayaw na balaka. Kaya ako magawa ka ninyo hangtod sa katapusan sa panahon na. Mateo 20, 20. Sa ito pa, Katoliko sa panahon, Katoliko sa
sa kanasuran, Katoliko sa tanang katauhan. Sa ito tanang katauhan, tanang kanasuran, o sa tanang panahon. At kung mag-auban ka ninyo sa tanang panahon. Sa ito Katoliko sa tanang. Maunaya, unsa man is Kristo. Unsa man is Kristo, Katoliko pa siya. Katoliko kasi katungkol. Ang iya pa Katoliko, tinuod niya ng Katoliko, gano'n man. Kay di kailap siya sa kalibutan, asa mabasa, nasa Colossus 3:11, nga siya mapapagay, ug naa sa kanan, baon kanan, ug naa sa kanan, sa tupa kung saman. Katoliko. Kanya na sa Bishop Pathologist, ningon na, Katolikunsa. Ito, ang Katolikunsa, mausap ang pagka, sa imo pa sa kalangitan, ang malukok niya ang tibuok universo. Sa ito pa, Katoliko. Kasama pa si Kristo niya ay Katoliko. Sama usap sa atong Diyos, Ama. Nga ang Diyos, anak sa tanang David, anak sa tanang pangako. Mauna kung sa may ringalit mo na, Katoliko. O nga, ang Diyos niya ay Katoliko. Si Kristo Katoliko, ang Amahan Katoliko. Ano? Doon na siya sa tanang panahon, naas sa tanang katauhan, naas sa tanang oras ng kaisunan. Mga si Kristo Katoliko. Kung kining atong mundo, bawa Katoliko. Kung kining atong mundo, alam man sa tanang tao, alam sa tanang katauhan, mga kaisunan, alam sa kalibutan. Mga Katoliko, dahil una sa Katolika, karon pagka-apostolika. Ini apostolika, mao ni usasay di ngalas ni Saint Ignatius. Ano man, kay kini apostolika na ang istorya. Asa mabasa na sa Efeso 2:20 mga kaisunan. Lagi mo niya, natuto sila ibabaw sa mga kuranan sa apostolis. Satu sa mga apostolis o ang mga tulungan sa mga apostolis. Labi lagi ang Pakulo, si San Pedro, mga kaisunan, ang mga tulungan gikan ni San Pedro hangtod sa kanang tanang papa karon nga ang katapusan papa ng karon nga present karon o si Santo Papa Saint Francis, mga kaisunan. Saint Francisco. Mauna siya ang ika 226 nga Papa karon. Ano? 126. 126. Oh, ika 266. Mauna nga nagharap kayo yung Papa niya. Mauna nga wagi putol gikan pa kaniadto hangtod karon. Mauna usas si mailhan mga kaigsunan. Usas si mailhan nga iyan ni Kristo kay gikan pa kaniadto hangtod karon. Way buntok ano man kay ang iyan binarian dili kayo malumpag. Nya mayo sila dunay panahon ni nakuan na nahanaw na natalikod para yang sa nila. Ito yung nila mo yung sila natalikod, kaya kung natalikod, bawang na apostasi. Nomor na nahanaw ba, natalikod na wak na italikod na tanan, wak na mga apostolis doon. Oy, dili na ito nahurog nga nahurog, kaya matong pa nila, nahurog ang pamatay siya. Nahurog yun, wak na. Dili na may tabo ka na namatay, hurog. Kaya naman, saan na sinurog yun? Dili manumpang, nga karon, kung mahurog, wala naputol dahil wala yung sumpay, wala yung tutay. Pero wala yung sila mahurog mga kaigsunan. Asa mabasa? Naasa 2 Corinto 4:18 mga kaigsunan. Bisa ginagmalan kami, tanong. Pero wala kami mamamatay. Sa ito po, wala mamamatay. Meron sila namatay doon. Ada yung bukaran ko kami. Sila, o ka ng Biblia na ingon, wala sila mamamatay. Oo na diha. Ilagin itong namatay, ano man, kay gusto man lang tulihan. Aron mo muli sila, mauna na nagimok sila, di padayon na sila. Ano, padayon sa iya, kumot naman ko doon, di padayon. Kaya kato sa nangupan, lingon na, sila mo di padayon. Pagkuhan ko, pag hindi ko nahurot na, sila di tulit.
ang ilang matutupod na ikulit. Bawa na mga kaisonan niya. May ino sila, kaningin niyo siya. Wala pa lagi nasa kuwan. Lista sa mga kuwan. Wala pa na malistro ito. Wala pa na susit. Kung sa mga ito buwagan na. Wala pa na malistro. Uy, wala pa na kalito ng kuwan. Wala pa na. Kaya kung sa may palawan sa sit. Diba po, kita yung malistro. Kita yung magpapod na. Kaya kaya kung ano yung malistro. Talagitan. Si Brad. Ako, may malistro man eh. Siya na yung tutok mo na na. Dili may na po na ato na iparistro kay kain ang tutok mo mo. Ang magtutok mo na si Brother Buro. Ako na din na. Dili yung magagato nga ato na iparistro. Ano man? May mga magtutok mo na kita yung paristro. Si Kuan ito, si Binig Simangano. Iyan iparistro ang iyang simbahan. Kita may magtutok ko sa ikan. Binig Simangano. Kaya si Kuan. Kaya ko pa yang lain magtutok kaya magtutok na lang sa Russell kaya sa Siguma. Siya na Kristo. Siya na magtutok. Nakaramit ka. Si Kristo na nagtutok. Nakawa ang punta at tika. Ato yung Kristo. Kita na magtutok po na. Ato yun. Lalo. Nasa nagkaroon na referensya. Ang nagtutok sa atong simbahan. Mao kayo. Ang atong Ginoo Kristo. Dili na malalis na sa mga dagko mga referensya ng kaisonan. Mga standard referensya. Dili na nato makuha. Malalis ka standard na mga referensya. Ano, kinsa na ito po. Sumala pa sa mga referensya mga standard. Mga lang, Kristo yung na karon ato kasanya sa naman kakaginila. Kadagyan na naman magtutukod. Kadagyan may magtukod niya. Liman ka ng 44,000. 127 na sila kabo. Dahil sa ako rin kayo 128. Kanya karon. Ha? 44,000. 128. Kanya kanatalan. Muangkol. Ang muangkol. Gawas ka rin ako. Muangkol nga sila. Mau ginoon ka puno. Oy, ang ginoon ka puno. Wapay Biblia diha ka. Kanya kanila. Diba? Ngayon na sila. Sumala sa Biblia. Kanina alam mo si. Kanina mong gipagpulo. Sumala ka sa Biblia. Satu pa, sumala sa Biblia. Satu pa, sa wapang Biblia, wapang po. Ano nga? Ito mo may kapasihan sa inyo. Wapay kapasihan ka, sumala sa Biblia. Kung hindi mo nga. Satu pa, natawag na yung inyo sa diha ng Biblia. Pero ang tinawag sa mundo, wapay Biblia mga kitso, diha na. Ano man? Kaya ba kung may naghipo sa Biblia? Maunin magsusulat sa mga Biblia. San Pedro, kaya sila si San Pablo, nakakita mo isulat. Maunin mong tukunan dito po sa Panginoon. Kanya kanila. Uy! Ang unang mundo mga kaisanan, sa mga nagkalaylay mundo, kanila. Natukod lang. Sa tuwig, kuwan. 15th century. Katong panahon ni Martin Luther. 1570 na siya. Maura nga ito po na ni Martin Luther, ang iyan, gawas siya, kung nandun po siya. Kung gikan niya ito, ikailap na ang nagkakay mga nagkalain-lain mga pundok, mga kaisunan. Gikan ni Martin Luther, kanya karon. Kaya yung nabiya na, yan ang hindi pagkukong ni Kristo. Kaya nila, natupo na sa 15th century. Kaya yung nabiya, yung ako na tinoon. Ako na tinoon siya, kaya itong nakabatay na ito sila. Uy, wala ko mamatay, ako na nagsulti. Nawa, makamatay sila. Mauna nga. Uli kamatay, kaya kamatay sa ato sa papa. Doon na yung sulit. Sa papa, ang iglesia, wala mamukan. Nagpapili ng iglesia. Kano man? Nga makapili na sila ang pagpapapa. Kung nakahanap ang iglesia, nga makapili ng pagpuno sa papa. Dahil hindi kamatay sa papa sa ganong naano sa mapili na rin. Doon kaya si Paha, nagpapili niya na makapili kung doon mamatay sa papa. Mauna na ka, way, bukto, ikan ka na ito, hangtod ka rin ay papa. Usa, naawya ko ang simahan. Nga mumipili, doon, umatay na atong Pangulo. Mauna mga kitsuna na nagpapili, hangtod ka rin ang simbahan. Nagitungkod ni Kristo.
Wala ito. Nagkakaroon kayo mga local churches sa mga mga santo sa kulit niyo. Ikot lagi na dia sa kulit niyo. Ikot lang. Naapalagi siya sila. Kaya pero mga puman na sa pundo dito kung dito pag niya pagdaka mo pagkuhan mo pagmakaw ka mo o mali ang tanang katawan o niya na ang resulta na ng mga isulat nagkakakita mga local churches nga ato karon nga nakalalain asa ang napita buwas sa dito ang atong simbahan dito kapita naasa ng atong simbahan ng mga Katoliko. Para mga kaisunan kanang laro kayo itagnalaan sa Mateo 24:5 may kaisunan ng mga nunadagan naman ng panili magdala sa pangalan ayaw na pagkugawa basta kaya ka dinos na dinuod mga kaisunan o na naaway na katusin niyo nga o niya dinuod ka ayaw yung muto kaya kang dinuod na pundo na ikaw ang gusto usan niyo dili ang mga kaisunan ayaw pagkuha ka mga mayo ka manuti kanang mga ministro na mayo ka sulti tagdaan ng mayo ka sa sulti usad nagdagdag sa trabaho madala to nga naman tungkol kay ang uban sa yung simbo sila ang uban kay di way sila simba o na dali ka kay madalas sa mga personal laban na mo pa lubon sa mga sardinas wala labi na kapinagugas na dali ka kay na pero may iwan na sila at tulong dito kay tulong natin tugas namin tugas tulong dito tulong pada tulong kadugayan ato na yun madana yun mana yun di nagkipalit na to mana ayaw mo pada pilar ng tugas pilar ng tugas sa bisa iba yun na to sa ato kala mana mga kaisunan na hindi lang ito nagkasalamat sa pagpiminaw di ba na to kasi Kristo di ba na to kasi Kristo Katoliko o na ang Diyos Katoliko kinaas na napil naas na lang katawan bosa kinaas si Kristo ato nang kauban si Kristo kanuman kaya iyon siya ako mag-auban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan sa ito pa kay mag-auban ato nang kauban mga kaisunan siya mag-auban ato kauban ato kirmis niya wala tuwa siya ng sa iya simbahan ng itungkol. Wala sa uban itong nagkalain pun wala sa uban na tuwa sa Kristo ng uban sa iyang iglesia ng itungkol. Nagkasalamat, may bibili. Daghang kayo salamat Brother Chikyo. Daghang kayo salamat Brother Chikyo. Walang kagkupas-kupas. Again, we would like to invite everybody to join us in Bible study every Monday. This is Yama Martin. Free again. Dalam pulpit o notes para alam yung tuloy matunan dito is pangsalan. Kung ang sunod na moto, ang ato kauban na si Ding chapter nila sa Lapulang sa Cordoba. So, ang tawagon si Bernabelio Berdon. Ato tayo sa Jipa magpapagod. Ang gabi. Mayang gabi. Bayan ko sa itong buntis si Talano. Sa pangimigo si Brachikyo. O sa nalang natin rin, ang gabi mo na. Ika sa online na gabi. Ay so, na kong tema kalay sa pagkakagulo sa Pedro para sa iyong Peter. Pamatana, bunsay po, sumala sa Pope Camilo, ang Pope is the head of College of Bishop, the Vicar of Christ, and the Pastor of the religious here on earth. O di ba sabot na sa Papa, mga hukpong sa pumulo sa mga obispo, istante sa tulong si Kristo, isip mga simbahan kung sa responsible simbahan ng Isul. O ang nakita na Pangulo na itong mga kalito kita ni Antong na po at wala kita rin ito po. Ang itong Kristo mga Isul mo ang hindi nakita na Pangulo. Imbis mo din nato
tanang mga Kristiyanos. Ang etymology, ulikan sa pulong po, mao ang Latin nga papa. Ulikan sa Grisi, Obligo, Lapulong, papas, sabot o amahan o father. Ang utana, kinsa may una kong Pangulo o sa papa. Ang atong unang Pangulo sa papa mao si San Pedro. Ikaw kayo ang papayan sa Panginoon si Kristo diya sa San Mateo, chapter 16, verse 18, managayon. Ikaw si Pedro, ibabaw ng bato, tukuron ko ang akong simbahan. Bisan gani ang kamatayon, dili makabungkog, dili. Pagkatana, si Pedro ba ang bato, kinsa mo sa atong Panginoon si Kristo? Tubag na mga Katoliko, oo si Pedro. Apan ang tubag sa dili mga Katoliko, dili kuno si Pedro. Kaan verse na Matthew 16, verse 13 to 19, so lamang sa atong Panginoon Kristo. Mga igsoon, ang atong masayan, ang si Pedro ni mo ang bato, so sa atong Panginoon Kristo, mudalan kita sa pasahon ni Propeta Daniel, na may kusubiyan na atong nabasa. Daniel 2:4 nalagay sa panahon ni Harina, ang Diyos magtukod sa lamang ng harian na dili malumba kung ang iyang lahong dili paagaw sa langit kakauhan o kung tukod niya ang harian. So karon kayo mga igsoon, ang susunod ni Daniel na ang Diyos magtukod sa lamang ng harian na dili malumba. Kaya di ko man makusok sa ang iyang ang iyang at iyang gusto sa iyong presyo mga ang ako. O pag na mintunan yung soul sa tuman sa dihang mitopos o Panginoon simbahan. Kung simbahan ay ito sa Panginoon si Kristo mo siya ang maulay ang iyang kumbanay. Na kung basa sa 1:15 na nagayon, kung malaman ako, ining sulatan, may magtublong na ninyo, kung sabot pakibulya sa balay sa Diyos. Kanang balaya, maosiba sa buhig na Diyos, ang haligi o sukaran sa kamaturan. So, karo kayo mga igsoon, na simbahan rin na pagkatulong sa Panginoon sa Kristo, paulit ang iyang balay. Kaya prior na Panginoon sa Kristo, mga igsoon, ang iyang simbahan ng pagkatulong, iyang sulat sa tato, ang likod, ang mabasa sa San Mateo, chapter 7, verse 54, nagagayon. Busa ang ganang nusa kong isuti o pagkuman diin, may sama sa tao nga maalamon, nagtukod siyang balay diha sa bato. So, klaro mga igsoon, na si Masa kung gusto itong kasulat niya sa bato, ang likod. Kaya praga mo ikaw sa Kristo kung gusto mo ang simbahan mo, kasulat niya sa bato. Isama, gusto ko kung na inalay sila, itong lamang ikaw, o kanang mga kawana, o kanang Kristo diyan sa San Mateo, chapter 7, verse 6, nalagayon, apan ang tangan, ano sa kong sulto, magtuman ni may sama sa tao na buang-buang, ito ko siyang bariktihan sa tanas, o mahalaw ang islas pang eksuto. Kung sibat ito, ngayon na atong Ginoo, nakita o tao, imunyang bato, ang tao o tao, naging bato, at ito yung sulat iyang simbahan, kaya kita ang si Simon, na mabasa sa Salmo 1, chapter 1, verse 22, nalikaingon. Gidala ng Jesus Simon, nagto kang Iso, ito Jesus ng Simon, nalikaingon. Ikaw si Simon na anak ng Juan, sugat karon, naglan ka na ako sipas, nasalo pa Pedro. Sipas sa wikang Aramaico, nagsabot o bato. Pedro sa wikang Griego, nagsabot o bato. Sa kita na sa Panginoon si Kristo, may isang tao, isang bato, ako si Pedro. Kaya matasa mo sa Panginoon ko, mga iso, nagpusto na rin ang talan sa tao, sa ibisyo, sa mga tao, sa niya ang tawanan. Sama ni Abraham, isa po Abraham, na tumabasa sa Genesis chapter 17, verse 5, yung mga naglumatong kang Abraham. Sugad karon ay mumalan din ng Abraham, kundi Abraham na, ay gilmo pa ikaw na masadaghan mga nasod. So klaro, isa ang pangalan ng Abraham, nato sa Abraham, ay gilmo siya ang masadaghan mga nasod.
Puno ang Ginoo sa pinato ng Abraham ang igsoon. Sa verse 15, nga gingon ang Ginoo nato ng Abraham. Sugad karon ay mausawa ang pagkaka ug sanay, ug sarang na. Naghimo ko siya ay nasa daghang mga nasod. So klaro mga igsoon, tapos kung rin para sa tao sa atong Ginoo, sabot din sa nasa mission natin sa mga tao, sama ni Simon, igsoon ni Kristo o Pedro na sa ato pa bago. Kung plano sa pagbilog nato sa Pedro mga igsoon, nagtuman sa dihang iyang idala ang usip ng mga apostoles dito sa ating ngalan Cesarea Philippo nga mabasa sa San Mateo chapter 16 verse 13 to 19. Gingon ang Ginoo ngadto siya mga apostoles. Si Pinso man po sumala sa mga tao o binuba ang mga ngadto sa Panginoon Kristo. May naingon ikaw kung si Jeremias, may naingon ikaw kung si Elias, may naingon ikaw kung ang laing propeta. Ito ba ang Ginoo ngadto siyang mga apostoles. O si Pinso man po sumala ka ninyo sa verse 16. Ito ba si Simon Pedro, ikaw ang Masiyas, anak sa buhi na Diyos. Sa verse 17, ito ba ang Panginoon sa Kristo, nagpo si Simon Pedro, hulaan ka Simon, anak ni Jonas. Kaya ang kamaturan, wala likad kanino, kundi sa kumahan ng tukas sa langit. So, taro mga isur, nabulahan si Pedro, ano man, siya pinili mapungan ng bapa mga isur. O sa verse 18, natuman ang plano sa Panginoon ngadto kay Simon Pedro na anak ng Pastor Sibag ngadto kay Simon Pedro verse 18 busa sultihan ikaw si Pedro ibabaw ni bato tukuron ni ang ako simbahan bisan gani ang pamatayon dili pabuntog niini sa verse 19 Mawari ang lahong pagritin, itugyan ng Pino. Nalito pa sa Pedro, na parang sa ito niya nga sa pagkamalay sa Biblia sa itong simbahan. Verse 19, iagad po kanino ang mga yawin sa langit. Diin ang inutungot ang bibota, itungot po sa dito sa langit. Ang imong bilik sa yuta, ang lusag dito sa langit. Pangutana, lalo sa usay ka mga apostoles, lalo sa Pedro at kabila sa atong Ginoo mga Hesus. Tungkol kay si Pedro, mabulang ikulo, ang unang nato sa pagpapa mga Hesus. Kung kay gaya ng buhay atong mga Hesus na sa gawas, mga ba na dito si Pedro mawang bato, kaya bato, mawang atong Ginoo Kristo. Mga Hesus, batay sopat sa bato ng Ginoo Kristo, masultani at mabasa sa episode 20 na nag-ayun. Pasukan ka mo diya sa Sudaranan, nagkamatang sa mga apostol, sa mga propeta. O ang bago na Sudaranan, mao si Kristo, Jesus, nagtaraw na sa Pito mga bato, ng Kristo, si Kristo ang bato, sa Nisan Pito, nagtaraw sa Pito mga natin bato, mao ang maulong ng Jesus. O kay gaya mag-opirin nato, mag-iksyon na pinito ka dito, ito sa Pito ang unang pangulo, kaya sa Pito rin magulo, ilas po yung Kristo, pahawas talas. Mga isun, pag-ingon sa Panginoon, pahawas talas, kung nag-ingon, Panginoon at ito, sa Pedro sa verse 18, iyan ang gumito, supat niya po sa verse 23, kung mana, Panginoon at ito, sa Pedro, natapos na ingon sa Panginoon sa verse 23, pahawas talas. Diyan ito, mga isun, na unas mapapatao lang ng ay kahuyag. Kung si Pisa man, ang nabalikod sa tungkulan sa kapapamalisyon ng San Pedro, di ba ako binong si Kristo, ang mabasa sa Lucas 22, verse 21 ito, binong sa Panginoon, Simon, pagbantay, kaya sa dalas, bukas pagtigtal kanyang tanan, apan ng ako anak kanyang Simon, madili mabungkok ang imong pagtuko, ibalan kanyang nakot Simon, limuna ang imong mga kaisunan. Pangutana, latong sa Pedro naman, ang sa Panginoon, launta ang yawa, bukas sa tanan. Tungod kay sa Pedro, mayan pili, may muna lang sa papapamulo.
Pedro po mga itasan para mga makalikod siya mga isulan mga isulan. Kung kaya dahil ako ingat ko mga isulan na dito, dito sa Pedro ay kung unang Pangulo na kayo mga Pangulo dito sa Pangulo mga isulan. Kasi pag-imod, ito sa unang isulan sa Pedro, sa Ginoo, nahagba, alibog, natulungan sa Papa, sa Pedro. Kung nakapos, makanaw sa mga apostol na ito kang sa Pedro mga isuon. Ang isa ay nakataas, pagpalit ko sa Pedro mga isuon. Di ba ako sinusulat niya ako? Kuman siya matay, kapano siya, kita sa mga apostol sa lalaw, na tumamasa sa San Juan, Mateo, 15, verse 15, kumalang baal, at Ginoo ng tanah, kasi mga Pedro sa mga pagkakana. Sinun anak Juan. Hidup mga ako. Ito ba si Juan, si Juan na Ginoo mga Isuon? Oo, Ginoo, hidup mga ako. Ito ba Ginoo na ito siya ng Pedro? At di man na ang ako mga karmero. Sa ibang Ginoo, ang ako ng Ginoo, at ito kasi ng Pedro sa mga nangyang pamanganan. Sinun anak Juan. Hidup mga ako. Ito ba si Pedro? At sa Ginoo mga Isuon. Oo, Ginoo, ang iyong pakinaw. Ginoo, at ito sa Pedro sa mga nangyang pati man na ang ako ng Ginoo. O sa ito, bigay nakausap ang Ginoo. At ito sa mga Pedro sa mga nangyang Simon, anak ni Juan. Ginoo ba ako? San Pedro na sa tuyo, pero sa pangmatana, sa mga pangmatana. Pagkisa sa tuyo sa Pedro, mga Isuon, ito ba na sa mga kapatubag? Oo, Ginoo. Nasa iyo ka, nagdugma ko ikaw. Ito ba na Ginoo, nanto ka si Simon Pedro? At di man na, mga bulong ka na karero. Mga Isuon, dapat punto, dapat Ginoo, nanto, Ginoo, sa Pedro, so, inang punto mo na iyan, sa balik, ako sa Pedro, kasi ang ito sa makatulog, lahat pa ang dumog, dinibig sa Pedro, lalo sa mga apostolis. Ibang punto mga Isuon, iyang ipatalo, sa Pedro, di mga pinili ng unang Pangulo. Siya ibilan, na patulong sa mga kalero mga Isuon. Kung ang kalero, ito sa Ginoo mga Isuon, hindi na ikalahayag, kitang iyang mga katauhan na tumabasa sa Salmo sa Salmo na nalaingon. Kung kami inong mga katauhan, ang ganito sa iyong palong, magdahil mo hanggol sa hanggol at sabi mo hanggol, wawag na mga kaliwakan. So, klaro mga Isuon, kasabihan ang mga sa video mga Isuon, kaya sa panahon sa mga video, nga kumasitis malang sa atong mga apostolis, tunay makulang na nasulat ang pangalan sa Pedro na tumabasa sa Matthew 2, Marcos 3:16, Lucas 14, Buhat 13. Tunay na kuna lista ang pangalan sa Pedro at mga Isuon. O biyangkon sa Pedro nakasiya Pangulo. Uno Pedro 5:1. O siyang pagkapangulo, itaw siya sa mga apostolis. Iusaw ito sa Pedro sa mga apostol ng Isuon. Kaya sa Pedro mga ating Judas Iscariote, isa no ang mga apostol ng Isuon. Kung nakilagin sila sa Iscariote, nato ang San Matias. Kung agi pagtawag sa Pedro ng Isuon, siya ay kawali sa ato sa Pentecost na mabasa sa Buhat 2:14 kama 31. San Pedro may lang katawa atong magayon na si Elias o sa pera ng limong sa timno at mabasa sa Buhat 5:1 kama 11. San Pedro may balawat ka ito ang punin akong idano na ikaw ito si Jesus Cristo mga Isuon at mabasa sa Buhat 4 kama 5. San Pedro may utod at Simon Mangos akong dato sa mga sa Santo ngayong bayan sa dato sa mga angkol mga Isuon at mabasa sa Buhat 5:1 kama 11. San Pedro may kadawat sa mga hindi ito sa Ginoo at mabasa sa Buhat 5:1 kama 11. San Pedro mga Isuon
mao'y lusay sa mga konsilyo sersalin sa daan hukot, pagalis ng tubig, kaya gusto sa mga biro na mahintid dito sa Panginoon sa Kristo, ilang ipatuloy, apan, ibaba, si San Pablo, si Bernabé, kung barog sa ito kuming mga isun, na sayo na ako, ipili sa Diyos aron alam kayo, magsangyaw sa mga at nagtuso ang hindi, o ipulong, pagalis ng tubig, mga isun. Kaya matalan sa mabibilis na itong mga panahon, kung isa rin nila na Pangulo o leader, grabe ng Espiritu, pagtawag sa nila na Pangulo, mga isun. So, laro katatayo ng Biblia at Pagkakulo San Pedro, o natulson, pagkatong o klaro matang na itong mas Biblia, ito ang Biblia isun. Dahil katapinong sa Panginoon na pulaan na simong anak Diyos, at tumakong sa Panginoon ng Isun, kaya ito lahat, idan sa Panginoon kayo. Sa dosik na mga apos sa Panginoon, iyan, ipilit may unang Pangulo, sama sa pagdahil, sa Pilato, kung Santa Maria, bulahan ka sa bayan na tanan. Pagod na pagdahil ng Supisyo, Pilato, sa Pedro, na bulahan ka, simong anak Diyos. Nanuman, kasi dosik na mga apostolis, sa Panginoon ay nagalit, ito yung unang Pangulo. Kami, ang yawas tayo, sa Pedro. Kami, sa lista, sa apostolis sa Pilumay, nag-una ko rin mga isun. Kalista ako, mas bataan, mag-una ka rin, ibigit ko, pinagmamay ang mga member. Bukan kami sa Pedro, pag-ibilan sa iyang mga tupa, mga kaniro, tumaan ka na sa Pedro, mag-ibig na unang Pangulo. Kami karoon ang talo na 200 sa mga kapananihan, igikan ka sa Pedro, dalawa sa Francis. So, klaro, katabayo, San Pedro, mag-ikatong na Pangulo. So, alam ko ito, kung nangyari. Kaya salamat, Brad, pangalan Brad, Perdon. Berton, maraming salamat sa iyang pagkakas at sa privacy of Peter. Again, I'd like to invite everybody. So, prayer siya, at po, repent and notes, at namin chat down, then, para namin matunan dito sa iyong maray. O, kanang, masalamat po sa pag-sa Facebook, official po si Esparma sa protector sa Facebook. Kung atong parish priest, there is a magkatel na si Father Liren Bonus. O sa pamamasira na siya, ako sa tawagan ko si Sira. Ako na tawagan ko si Brother Martin for updates. So, ako tawa ko, nagasan sa pagpapag si Salamat Brother Jubilon. May gabi sa mga kaisunan. May gabi. Salamat sa kanunan ng mga speakers. Brother Jikyo, Paul Tino, Brother Jubilon. First time you deliver with that one. First time. Salamat kayo. Kita sa itong mga speaker ng kaisunan niya. Pandel, no? Register kayo yung mga verses. Brother Verdon, niya, saya rin kayo, no? That is part of being, part of training, no? At least we have to study, we have to memorize the verses, especially sa ang topic, no? The science ito gusto na mga kaigsunan na matagpalit ka na pandil, no? So at the same time, gamit na ito from time to time sa actual year, no? Makakuha na ito ang mga verses na yun.
conscious na rin sa doon sa iya ang time. Tingnan sa sunod mo. Just relax lang. Tingnan na rin conscious kasi ang time. Focus kita sa audience. By the way, ato lang to make it uniform. Kailangan sa mga sensory kita, isulat rin sa sino niya siya ang pambil, tapos sa sensory. Kaya kung mag-isip ng sensory, mag-isulat. 100 years sa century. Ang first century, so ka sa 1 century, 1 kutub, 100. Ano yung first century? Sa ito, ang tuwig, 1 pa na, 2 pa na, first century na wala na. So, ang 1570, hindi na kami yung 15th century. That is 16th century. So, just to correct lang, meron uniform na lagi sa saktong lugar. Na pagpapanin natin. Ang century, mamaya wala sa 100. Mamaya tayo nakita ko, century, ito na siya 100 ng sundalo, yan dito. Muna yung century. So, that means to say, about yun sa 2001, Anno Domini, tutok sa year 2100, muna yung 21st century. So, karoon natin sa 21st century. No? Pagkulong po sa Protestantismo ni itong Father of Protestant, si Martin Luther, 1517. Na-official to, 1524. So, hindi na siya 15th century, ay sa 16th century. Kaya lagi ang century na compose na sa 100 years. Ang 16th century, hika na sa 1501 up to 1600. No? So, muna 16th century. Pagkabot sa 1601 to 1700, 17th century. So karon 2023, 21st century, no? Karon na century. Okay. Kanya, for our volunteers is coming tomorrow, no? Natong uniform, British Film, no? Isa itong volunteers na ito. Atong uniform ba natin, grade, no? Itong grade. Eh, puti mo ito sa inyo pa rin, puti na po, bukuhan. Ha? So, puti na ito, bukuhan. Kaya mga mga ito, kanya na itong topic, itong sa kami dito sa official. Okay, mahiling na pa ng reaction, natuan pa, natuan na City Jail, kada Martes, no? Kada Martes, alas 9, kutub alas 11. So, saya mabuta dito alas 9, mag-insunan. Kaya ito, ang manulungan mo nito na bot, no? Ang itong aisyon, yung maraming kinuhan, itong living, sa tila living word, our living Christian. Yung nga mo yung makainsunan, muna sa insunan to, yung na, nakita, pag nila o register sa City Jail, kita na po. So, wala na, puto naman tayo sonsi. So, sayang, mabutan na, sayang, resulta ng insunan na almost 10 o'clock na, wala lang, magkapit na, almost na 1 hour. I would like to recognize the arrival of our elders of mga insunan. Kanya, kalabot sa ako ang mga apostolado mga insunan, just i-pagayo lang or i-report lang palihog ang inyong mga apostolado through our GC, no? Kaya recognize na mga insunan, kaya we have our staff for that reporting. Yeah. In case naamok during the time sa board meeting, so itong presidente ng mubuhan mo na, no? You can make any presentation or reporting during the time sa meeting.
Okay? Kanya, nato yung mga pagpudin ano? To recognize? Wala. Okay, ito yung mga sabat, yan na lang, hindi ko na after the result, no? Saya pa. Ang mga usapan, okay? Okay, salamat kayo. So, I would like to invite everybody to please listen every kini ang mga speakers ng sulit ni kay. Gusto mo kayo nice to speak niya kuwan na yung discourse sa mga istorya. So, monthly kay once every monthly naman once every week naman. So, we have to give our attention to the speaker. No? Kay, dili kayo madivided attention. No? I hope we as family, we have also to discipline ourselves. Palihog na ha? So, salamat kayo mga kaigsunan na hindi naman bugay kung tayo mas kayo. Ito yung hatag na nagawin sa pusin sa ito ang advisor, Brother Saul Fernandez. Kapagay Selamat kayo berkata, selamat sa itong mga kawanan niya kanunay sa episyo sa pagpulong sa mga pulong si Diyos. Kami sa itong mga kawan o kanatotan. Ang itong mga iksyon ng mga hindi katoliko sama sa mga protestants. Ngayon sila sa kita. Sa hindi katoliko pero maluwas po sa atin. Kaya sa Roma 6:13, isang kinsang masangpit sa Ginoo maluwas. Isang masangpit sa Ginoo, naroon ay maluwas. Maya, ila sa tututo may buhat 16:31. Kaya na priso si San Pablo Ospedade, niyabot ang bilog na guba ang mga bumbong na bato akan skapo mga bilanggo pero si Pedro Pablo buwas ng ayos. Kaya bawa sila ang pagkakaran sa bilangguan responsible ang pagdip silukan yun mau kanyang kumanang bilog buwas ng na hingga nila ang wakil kami mo na paglayas bilin mo kagad binuman ito mga sila sa pinador acquitted wakil wasin mo din sila ang wakil na bingon na ito ni Pablo at to sa dasal mo. Kaya ibaw mo dito sa kasuhan mo. Amoy kaon. Kaya lagyan mo mga sabat. Nabalan. Dito nalipre kayo ang kabilya kay maluwas ng amahan sa pamilya. Martin. Nabalan ng ilang mga sabat. Kaon sila balihan ng kaon. Lipre kayo siya. San Pablo City. Pero ikaw mga ito, Warden. Kung sumay akong buhaton para akong maluwas, ingon naman San Pablo, tubo ni Yesu Cristo. Maluwas ka, inububo, patunayan. Sino ba ito? Lipay kayo ang Warden. Nag-ipay kayo siya sa practice kaluwasan. Tubo ni Cristo. Nah, bigyan ini lang tayo tama ang tutugon. Maluwas mo sila yung mga protestante. Bakit pa sila wala. Nagkaroon na itong mga iksuko nga magabi. Dahil nga magkaroon ko sa ako pa sa ating pamilya. Malagay mo rin ko ng protestante. So, doon tayo ginagawa agreement or we subdue or submit, magsagot na ugyan na.
magbangit ka. Gawin ito ka. Ang kapag hindi tulog ka, no, hindi ka tulog. No, pero bang no, hindi ka tulog. No, hindi ka tulog. Ako lang no, hindi ka tulog. Tumapay, sumpakin niya sa patuwa sa Diyos. Sumpakin niya sa puto ni Kristo. Ito na ito kasama na San Juan 16:16. May susunod na pagkakang mga kamayo. Huwag ko masakop sa ating tubig. Ngapon sila mamati sa dunia. Ako sila dato, para mahimo na sila sa kapanoon sa usak ng banda. So, kung ikaw mo sino, no. Kaya hindi ko mo na kata-kata nasa 1 Corintios 12:5, there shall be no season in the body of Christ. Season ini, magpagkahin. Hindi ko gusto tayo magpagkahin sa lawas ni Kristo o Kristo. Mula doon, hindi gusto ko yung nalipay. Kung ano sa itong mga sakot, pagin tidak melakukan berdoa saja. Diri kebutuhan sendiri. Yang biar tak mempersatu mulai diri. Mudah-mudahan that experience sumpah segala hukum Kristo. Kenapa? Segala siapa also bingung si Santo Claus. Bisa doon na pa'y angel mo anak ninyo magtutlo dahil na pagkakunan tutlo siya. So, kaya kung din ipatutlo siya. Kung doon ay mo anak ninyo bisa pag-angel na magtutlo o dahil na pagpalutlo, ngayon lang nagawa. Patutlo na. So, ako natin. Karalitan ang sa may lahit na matulunan sa born again. Na super spiritual. Kaya may kasala, tubo lang ng Kristo. Kaya mo iisog sa pagod. Tubo lang ng Kristo na luwas ka wali mo pinumulay. Pero ba sila pa kasabot na sa laing mahig sa pagod ng tayo sa isuot dito. Nasa liha na mo, mabutak ka ninyo pagka tinawag mo grasya, mahinuha mo sa pagtuman sa suko sa Diyos. Ganahan mo, mabutuman sa suko sa Diyos. Yan, doon na mo igalaman usog pag-sukod sa pinitan siya. Muna nga, hinakas nito na pagdili ka pagpilit na siya, sukod kita siya. So, lahit na pagturunan nga, gitudlo sa unang nga tuulang oleh Tuhan. Sa kong siyang ginawa. Sa Episo 2:8, Episo 2:8, kamu matulpani sa bago. Kamu nga nagatubo o nagadawat sa grasya, wala kailangan mo. Maluwas mo, pinagis mo ito. Umuwi mo. Maluwas mo, pinagis mo ito. Umuwi mo. Pero ipasagot kayo yun, kanang pagpahihuli sa grasya, buhat pa ng Kristo. Dito na natin. Sa Episo 1:7, pinagis sa dugo, kamatayan ng Kristo. Pinagis sa dugo, kamatayan ng Kristo. Yung pasipuli, iulit sa pangalan, iulit sa Diyos. Ang grasya pa rin. Muna buhatan nga ito ang hibuyan ng Kristo. Kaya pagpapalik sa grasya ng Santos na rin ang hibuyan ng Kristo. Pero sa atong bagay, hindi ko sa paligog-ligog sa Kristo. Kahit tumutubo ka na ito, magabuhan sa mga. Kung kanto na yung kumakain ako, magtuman sa Diyos. Sa mga 15 katos, sa mga 14 katos, kanto na kantuo ka na ako, magabuhan mo sa kapila.
Wala ka, hindi ka natutuwa yun. Yung daw alay na ako ng magkina. Kaya mag itawag na naging pagkarosa. Tato ko na. O yung nagkatong ulit ang Ginoo, unsa akong buhato. Para mangato ko sa kalipay, sa langit, hindi ka natos. So naging ba ni Jesus, kung yung Jesus, tuulan. Sa ito ba ni Jesus? Doon, tumana ang suko sa Diyos. Alam ka ba yan, isupayan ng Diyos na dalawa, kung saan magasuko ang Ginoo. Yung Jesus, dili ka magkakay. Dili ka malaman. Dili ka magbuhat ng malaman. Dili ka malaman. Tumana ang nasuko sa inyong bigla. Ayaw ko suko sa bigla. Klaro ka, ang di-say-say ni Kristo at ang iwas, hindi ka magkakas. Tumana na ng pagkakas. Wala ka, kaya may mga tuulang yung okay pa. Dili mo, dili na kalulis. Sa James, ikaw ko James, Kapitulo 2, ya 13 hanggang 14, may mga sa dyan. Makaluwas pa sa tao ang pagtuo lamang. Dili kayo. Makaluwas pa sa tao ang pagtuo lamang. Dili kayo. Ang makaluwas, ang pagtuo ko, banal sa buwan. Ang pagtuo ko, banal sa buwan. Buwan ko na, yung subayan na kayo sa dyan. Sa kubong. Doon ay yung makamata sa pagtuo. Ang pagtuo mo makaluwas, ang pagtuo, inubulan ka. Ang pagtuo, gano'n na yung pagtuo, pagawin mo ka, patay na ang pagtuo, inagkaluwas. Tina o mas tatawag ka, ang pagtuo, uyugan yung buwan para makaluwas ka. Kaya pagtuo ng kaluwas, banan. So, wala, lahit ito na na, hindi na ito subiyan. Wala ninyo si San Pablo. Bihisan pag-anghil o tutlo. O lahit sa inyong nadawag na ipatungkol sa ito. Kung wala ito sa sinilupa, nasa iyo na itutlo ka supasubiyan. Kaya nito sa ang siyo, impirno, lugnanan na. Kaya ikamatay sa tao, tanan. Bisan ko kasi sa hindi na impirno ka, kayo, lugnanan. So kung sino may kuminahon, ang kamatay na ito, o kay kayo, iyong lantas na ba, una kasi ka. Amo, okay na. Sa ito na, hindi na sa ito. Lagi ito ang inuusay sa sinima. Ang Deuteronomio 32, 22. Deuteronomio 32, 22. Ang pag-asasala, ihagpong sa siyon. Kahit man dito at ito ang nagtilaap ng kalan. Ang pag-asasala, ihagpong sa siyon. Natuwa dito ang kahigan ganunay tayo. So, ganunay tayo. Kaya yun mo na mga saksi nyo ba? Why? Ang mga matarong ilaw sa libyan ko, mamatay na. Ilaw mo na ilaw. Magmuyog sa pagmulahin. Pero ang pagkasasala, mamatay na rin mo ba ito? Totoo ko lagi sa luganan, wala ako sa iyo sa saksi. Lahir ka ba doon? Tapos bibigyan. O ganita sa Iglesia ni Cristo. Kung ayaw naman na doktrina namin kung sa kinigpapatay. Ang ilang itudlo sa Cristo tao lagi. Ano ba? Sa 8, sa 4, 40. Ngayon si Sosilio kong ikukot. Inyo kong pagyan. Kaya gusto kong patay sa akong pagkatao. Sa ito si Kristo niya ito ng isang tao. Kunya sa 28 sa Ezekiel, nag-iba ba? Ang tao, hindi Diyos. Ang Diyos, hindi tao. O kanyang ba si Kristo kasi tao, hindi siya Diyos. Buto, namatay na. Sa may kalainan, sa ito Diyos Maria. Na si Kristo, di pa ilan na Diyos.
Ya, ang Diyos ang mahagin na kaya. Asa mabasa? Deuteronomy 4. Deuteronomy 4. Ya, versículo 8. Ngayon si Yahweh ang Diyos Tuhan. Kini mga pulunga wala din ako isuki sa mga angin. Kini mga pulunga ako ng isuki sa akong anak. O bigo na lang ang sa imong trono o Diyos ang Diyos ka. Sa ito ikaw ang anak, ikaw Diyos ang imong trono o Diyos. Sa mga wato, ya, so inudo, ang itutlo suriya na si Kristo Diyos, isumpak sa siniyuman. Isumpak si Kristo. Kaya pwede na. So, mga naglalagay. Nagtutulog kayo, nagtutulog na. Ayaw nito. Isa ko ang akil ba. Ya, sa balista. Niyon sa balista ka, ang ipapahulay ka sa balo, wala tapos. Wala tapos. Naman. Kaya, niyon ba na ako sa balista sa ilan? Tutukon ang Isaiah 66. Isaiah 66. Ilos, gikan sa usa ka sa balo, ang ipapahulay. Ya, lahos na. Nato sila sa balo. Sa ito pa, sa balo, ipapahulay. Padayon yun mo na. Padayon yun mo na. Muna nga, klaro ka, ang katulikon sa iyo. Kaya nagpagigit pa sa iyo. O sila kalimutan ganito sa langit mo na wala may agdaw mo subang mo sa kaya sa pinadayag ng Diyosiko. Pinadayag ng Diyosiko dito sa langit mo may agdaw mo subang. Dito sa langit ang kahayat mo, Diyos, away mo tao. So, sulit ka pinapungan ng daw. Ito ang daw. Okay, ang daw subang. So, karami ko mo na isutan sa kiling. Pinadayag. Mga yung isutan sa Salmos na dito ipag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 p
pahulay. Nalibig na kasalanan. Salmo 74, pahulay, gawa ay kasalanan na pahulay. So, morning, ang Salmo 74, giandam dia sino para mo ay tugulan Salmo 74. Salmo 74, versikulo 1. Apa sa paghatag kaniya ang pahulay sa mga adlaw sa katunayan aton sa ang giandam sa Diyos nga pahulay ikan sa mga katunayan. So muli pahulay na Salmo 74. So, ipahulog man ang pagpunay sa ating sa Diyo. Doon sa susunod akong pahulog mo na yan. Ano? Ibias 13, why na ito? Sa mga ibulang nilo. Kaya sa Ezekiel 20, versículo 20, kapitulo 20, versículo 20, bisa na mga anak nila wala kung kasing pahulog. Wala na gilis ka ng lahi. So, mapasa lang ito sa ibaman ng pagkakuso na kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, hindi na mag-isip ng lahi. Kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, hindi na mag-isip ng lahi. Kung kinagalawa, o adlaw sa pagkakaw. Kaya sa buwan 20, 16 ganito sa 26, kada Domingo, ulit ay ulong ng adlaw sa Domingo, ang Ginoo,
at tugin asa katigong na pusulis. Ya, kanong dahil ko na ang katigong o si Jesus mamulong na ito. Inaw na. Doon na may mga saladot, pero wag yung mabasa na si Jesus iadto sa sinagoga aron ba wali ba dito sa mga modo kung ang mabasa na ito Ginoo pasidugog sa iya pasidugog sa ikong sa apostles na wala daw dito. Sa Juan 20, versikulo 16. Kunya sa pagkahapon niya ng adlaw, ang unang adlaw sa semana, o sa nagtigong ang mga pinunan sa lawag at tinagpan, isulod si Jesus, lawag ay pinagtig, tapos na sumumong, o mingon silang dalawa ang kalinaw na. Kaya sa Baptisays, o yan, kung tapos sa rokan daw, linggo niya po, ito na sa Jesus, sa tigumanan sa mga gusto. Wala sa pagkista, dahil kaya pag-ilit sila sa sunod, ilang isupil ang Diyos. Kami ko, ano mo ko yung Mr. Kaya rin yung sila sa isa, dahil naman, supil ang isa. So, mo rin ako ng mga dalawang katarogan. Kaya ako bang makapulog-pulog sa inuman, nagtuglo o lahi na pagtulunan, lahi sa itulog sa nila. Una, hindi na ito tubutan nga. Walang paksa na ito ngayon sa komunidad. Mga pag-asama, may mga pagbalik na ito. Ang ato kung matuloy ko ng pagbalik, hindi na tayo. Di pa yung paginawa, di pa yung hilabuka. Ano naman? Huwag muna. Walang sulat sa mga. Kapitulo 2. Versikulo 18 sa Islam. Unang sulat sa mga. Kapitulo 2. 18 sa Islam, hindi ko tayo pagpunta. Kaya kanang sa gawas, matutunan sa mundo. Kau pa doon na natin kaya ito. Nanampak, umalim yung tinuwa. Kung gana sila, dalam pagkinawa, gana sila mga anti-Kristo. Kung sa mga anti-Kristo, anti-Kristo ba? Magsusupang ni Kristo. Mga musupil ni Kristo, anti-Kristo. Yun sila na, English rin mo anti-Christ. Anti-Kristo sa mga magsusupil, magsupang ni Kristo. Dahil naman, itong musupang ni Kristo ulit nila. Itong musupang ni Kristo ulit nila. So, kung hinugdan na, nga to, mula na natin rin na mauyod ba ta, na nga to magkatulipo, kumatingin mo kayo ng mga kaya daw kalawang sa ito ba na to, dili na. Nga to, muna, supas ka upong. Ikalawa, magtudlo na sila kapununan na supak sa itudlo sa atong balance. Katuo, ilagay mo na itong ambag ba nilagay mga anti-Kristo. So, ikaw din yung pagkakatag na itong kalasi. So, pamilya si Bisa ito na. Kung pagkadayo sa itong pagtudlo sa matulungan at pagkalikot sa tinawag ng pagtuo, pero hindi na naman hindi na umahin mo kayo hindi na naman. Okay, sabihin mo na pagkakatag. Saya dan dirus kita saya bukan kalau kata saya barang lagi tumpakan first of all because sila people dari atau mga soldiers atau kasih mulai dari tumpang kalau tidak tumpang mana asal supak masih ada itu Kristo sana. Kaya saya sesitizay sa Diyos na si Kristo ang magikan sa usapin ko kahuman. Padayon sila simpa sa lahat ng kahuman. Hindi na siguro, kung may aglaw nito, kung may first day si kami, kung may aglaw sa pag-usap,
Ang hayag dito, kanunay kayo magpagawa ng Diyos. Kung sa kami nga diya o ikat sa kanyang pagkulay, nandos na yung pagkulay. Ora, nature of the saved people continuing without ceasing. Mapadayo ko yung mga sila ng tayo sa Diyos. Nagigitili pa yung mga tayo sa Diyos. Okay, sila na ito lang. Oh, yes. So, atong kanimong gistorya ng mga anti-Christ, then you accumulated 1, 2, 3, 4. So, what shall we do with them? Saan natin sila? So, in one of your articles, I read, ang imong libutan ito, tantangon na ito sila. Is that correct? In one of your articles, I relate it to what you said, na kanina naman ang mga anti-Christ. Saan natin sila? Katuloy ko sila niya, they are doing this 1, 2, 3, 4. Kato silang huwag tamong, tantangon sa Katoliko. Muna yung mga article ko isuwan. Okay. So, dyan lang yun. So, what shall we do with them? So, sa inyong isulat, ano silang magkakot at tama na ito? I'll just finish everything. I was getting coming, and then when I was about to be here already, he was about to finish what he was talking about. Then I asked Brother Rio what this topic is all about. He said that it's about primacy of St. Peter. I have read the autobiography of St. Paul II by the name of Karol Wojtyła, pronounced as Wojtyła. Supposedly W-O-J-L-E-Y-A. That's pronounced as Wojtyła, V-O-Y-T-I-H-W-U, Wojtyła. Meaning cannot pronounce that exactly correct. Okay. Now, it is said in that article that St. Peter has two witnesses. So I asked Brother Nilo, check out the primacy of St. Peter. Perhaps he talked about the primary or fundamental or basic things about Peter as the father of the Catholic Church. But then he has two witnesses. Kung sa mga witnesses, ngayon ang namaster, ngayon ang ibawaan. Yes. What witnesses? There are two. Cited there in the autobiography of Karol Wojtyła, sponsored by Life Magazine. The one young witnesses. Remember, this St. Peter has two witnesses. So many witnesses. Number one is when he denied Jesus Christ before Jesus Christ was crucified. You know that very well. I cannot cite the verses. Second is, the second one is when Emperor Nero martyred, persecuted Christians in Rome. Si St. Peter, he was passing on that way. Then nasugat is Jesus Christ. Then the famous question is, who banis? Asa ka pa doon? Jesus answered, I'm going to Rome to be persecuted again. The balik si St. Peter. Those are the two witnesses of St. Peter. Well, as I said, as I have known that this is a Bible study, you are very well versed about verses and chapters. I'm just sharing to you things that you have perhaps you did not know. So that's the thing. Another one is, there is a saying in that magazine again. There is a saying which is written by St. Augustine. The gospel grew mature, and as you grow mature, the gospel also grow mature. Now this is in relation to interpretation. Because interpretation, for example, of Sodom and Gomorrah and Leviticus, it was punished of God because of their homosexuality. Modern Judaism scholars interpreted that God punished Sodom and Gomorrah because of their inhospitality. Right now, inhospitality is happening throughout the world. For example, itong mga Rohingyas sa Burma, itong mga tao ito, Himalaya sila mga lugar, Karambalo, yes. Yeah, tayo mga naso hindi ma-accept. Then there is a proposal that the Philippines would be the territory place for them to assist their papers for America. They used to Budawat. Nandiyan po siya during the time of Lot in Israel. Lot is the nephew of Abraham. So at that time,
Ang mga tao doon lugar, nag-inom sila lugar, ay tubig, yung mabuhay sila. Yeah, there they practice, sunod ang mga practice level. Doon na yung mga tao na musulod, di nila masunod. And that was one reason that could be traced out in the history of Abraham. And the last one would be about shul, about the interpretation of that. Sa tradisyon yung nag-interpret ka, ang shul is not a hill, it's not a hill, but actually, the word shul is Hebrew, hill is English, Jehina is Greek, star is Indiano. Shul is a place in Israel na dito sunugon, dito ilubong ang mga bakay. So the first use of the word shul is a place, is a name. Interior, is dito sunugon ang mga bakay. This term is carried on and used in the Bible to mean hill or Jehina or Indiano as we understand. Okay, sa mga siguro yung may piningalan. Gugana, pero laging sa Deuteronomio 22, ang mga magkasasala, itampo ito sa siyo sa kailan pa nung nila ang tayo. Sa kahili ko na, siyempre, diyan ang mga wadilo, dapat sa siyo, o ang gihina, Kirikura, elementary grade sa kayo na. Okay? Salamat kayo kay sa Tumarang, salamat sa pagkuyo. Salamat sa Espiritu Santo. Amen. Ginong Diyos lang ito kabahan sa tapat sa mungkukong tayo na palalagin ito na dahil ko mismo na nautan na po. Dahil ko nalipot bukan sa anak Isus, pinupalubos o panapag sa Maria Virgen. Amen. Amen. Salamat sa mga. Sa Espiritu Santo. Amen.